Tayong i-repair ngayon, portable amplifier, hindi nagpa-power on guys. Sana madali lang tong trouble niya. Saksak natin. Wala siyang power guys. So check natin, buksan natin para may troubleshoot na natin. Okay. Okay na guys, may access na tayo dito sa mga components niya. At unang natin i-check ay yung fuse kung meron itong continuity. Parang sira guys, pero i-check natin. Okay, times 1. The easiest way. So, tingin ko guys, ito yung pinakamadaling repair. Kasi hindi naman siya naputol. Kaya lang, nagkaroon lang siya ng parang anong tawag doon, di ko alam. Yung may dumi, nagkaroon siya ng dumi. Fuse lang guys, palitan natin. Kasi nagkaroon siya ng dumi doon sa loob niya. Yan. Tapos hindi siya dumikit. Okay. Palitan na lang natin guys ng 0.5 amps. Guys, wala akong 0.5 amps, kaya ang ilalagay ko ay 1 amp. Palit natin. Fuse lang guys ang problema nito. Okay. Testing natin. Yan na, meron na siyang power indicator. Okay. Testing tayong magpatugtog. Gumagalaw na guys. Lagyan natin ng speaker. Yan guys, simple lang ang problema. Fuse lang guys ang problema niya, pero i-upload ko pa rin para sa mga newbie na technician tulad ko, dahil simpleng trouble guys, dito tayo matututo para magiging master sa pagkukumpuni ng mga electronics gadgets. Yan guys, fuse lang. Kapag nagustuhan yung ating video, don't forget to like and subscribe sa ating channel, at pahit na din ng notification bell para ma-notify ko kayo kapag mayroon tayong bagong upload. Like and subscribe guys. Maraming salamat sa panonood. Sayang ko, hari ini aku syantik.